Welcome to Kalawag mga kabarako. Lalong lumala ah. Andito pa rin si kuya. Grabe. Grabe talaga. Uy, grabe. Kulang din ang mga early warning device, lalo sa pagitan ng mga luma at mga 150! bagong kalsada. Binubutas na naman nila. Hindi pa rin pala naayos. Halata mo may tumama dito. Grabing kalsada dito mga kabarako. Kalawag, Quezon! Kalawag, Quezon na tayo. Ay! Ginagawa mo. Grabe, sakit sa katawan. Ginusto mo yan eh. Ito nga pala ang bayan ng Calauag, Quezon. Sa video na to, i-discuss natin ang status ng mga kalsada dito along Maharlika Highway. Ganun na rin ang mga iba't ibang road hazard. Dapat ingatan ang mga dumadaan dito, lalo ng mga nakamotor. Tara, sama kayo sa biyahe namin. Welcome to Kalawag mga kabarako. 151 ng hapon. Para sa mga rider, lalo na mga first timer na dumadaan dito sa bayan ng Calauag, ipinapayo natin ang dobleng pag-iingat lalo na sa gabi. Hindi kasi maganda ang kondisyon ng National Highway sa bayang ito. Barangay Binutas, Kalawag, Quezon na tayo. Siyempre, update naman ulit tayo dito. What's up? Anong bago? Meron ba? Ay, naku. Lalong ano ah. Lalong lumala ah. Malala talaga yung pauwi ng Bicol, makakabara ako. Yan oh. Ay naku ah. Parang replay lang to ah. Replay na naman, replay. Hindi, wow. Nandito pa rin si kuya. Ayan oh. Ayan oh. Halos matagal na ang status ng kalsadang ito dito along Barangay Binutas. Ang mga bato na nakikita ninyo ay mga tinatambak dito na lagi namang nawawash out lalo pag malakas ang ulan. Parang matagal na yan ah. Grabe talaga. Kalsada to ah. Malalim. Uy, grabe. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh. Kung mapapansin nyo ay talagang wala na halos ang kalsada sa bandang gitna. Grabe mga kabarako. Matagal na itong binutas ah. Binutas lang eh. Wala man ng mga ano. Kulang din ang mga early warning device, lalo sa pagitan ng mga luma at mga bagong kalsada. Ang mga kalsadang yan ay matatagpuan bago dumating sa may sementeryeng ito bandang kanan. Binubutas na naman nila oh. Tuloy-tuloy rin ang pagbumungkal ng mga kalsada sa bahaging ito ng Santa Maria, Calauag, Quezon. Santa Maria, Kalawag, Quezon na tayo. Sentro na tayo ng Kalawag, Quezon mga kabarako. Ay, sentro ng Kalawag, Quezon. Ito yung wasak-wasak mga kabarako pagdaan natin nung December. Ayan, ayusin na siguro, binutas na yun. Marami-rami talaga ang mga ginagawang kalsada dito sa bahaging ito ng Calauag, Quezon. 10 seconds later. Bago pala tayo tumuloy sa ating biyahe, nagtanghalian muna kami dito sa Lolo Ompo. Tamang oras natin 3 PM. Late na tanghalian dito sa Lolo Ompo mga kabarako. Nade-depress na rin palang. Nade-depress talaga ang kalsada dito. Alokohan Ano ba yan. naman? Taon-taon kang inaayos to, sira ka pa rin. Kalawag, Quezon to ha. Ayan, ingat-ingat tayo. Alright, tuloy-tuloy na tayo. Let's go! Shout out kay Bea Araneta ng Kalawag, Quezon. Shout out. Dito na pa tayo sa Barangay Sumulong. Shoutout kay Kagawad, Julius Abendano, isang solid na kaibigan mula dito sa Sumulong, Calauag, Quezon. Hanggang dito na pala yung sinisira mga kabarako. Ayan o. Karina oo. Okay na pala yung gitna eh. Yeah! Shout out, shout out! Grabe, ganda na si Ginayangan ano. First class municipality na ang Ginayangan, sana all. Hoy Pops Marvin Daly, shout out Pops. Isa na namang paalala sa ating mga kapwa-rider ang pagtabi-tabi natin sa mga ganito kalalaking mga sasakyan. Paunahin muna natin yan. Hirap sumubay dyan. Hirap sumubay. Alala natin ang release ng tren na ito dito sa Pansol, Calauag, Quezon. Medyo may kataasan ito at madulas lalo pag maulan. Tinatawag ng mga skate.
Yan o, sa kanan deer. Yan, skate. Yan, di makina. Kasi wala tayong nakakita umandar. Ah! Mahirap pa naman mga kabarako pag umuulan, di mo kita oh. Meron na palang imbornal. Road slip din dito mga kabarako, yan oh. Di pa rin pala naayos. Ingat tayo, lalo pagka pabalik kayo ng Manila. Bandang kanan yan. Sa bagay, hindi ka rin makakabakbak kasi puro sungkaan dito. Uy, may nalaglag na naman na truck dun. Hindi nakita yun. Dito na pala tayo sa mga kurbadang bahagi ng Calauag, Quezon. Ay, ingat tayo dito sa mga ganito. At yun, meron naman tayong road hazard na dadaanan. Safe talaga kung kalkulado lang ang ating takbo. Ay, grabe oh. Halata mo may mga... Ayan oh, mga kabarako oh. Oh. Halata mo may tumama dito. Ay, ingat tayo dito ah. Ito na pala ang mga kurbadang bahagi ng Calauag, Quezon. Masisikip at talaga mga blind curve. Ingat tayo sa pag-overtake dito. Bukod sa series ng mga blind curves na mga kurbada, masama rin ang kondisyon ng ibang mga bahagi ng kalsada dito. Ah! Grabing kalsada dito mga kabarako. Huwag ka iiyak. Ay! Isa sa pinaka-delikadong kurbada dito sa Calauag, Quezon, Barangay Madlundong ang Calauag, Quezon. Kita nyo naman yung kurbadang yon, kaya doble ingat tayo dyan. Series oh. Ayan, ingat tayo. Mahirap kasi dito yung mga pagkagabi, yung mga nag-overtake na malalaking sasakyan. Isa pa ito mga kabarako. Ayan, buti na lang medyo maliwanag na ng konti. Ibig sabihin na nalinisan yung bandang parte na yon. Uy, may ginagawa dito. Ano all? Daming gagawin talaga. Yan, tingnan nyo naman yan oh. Ginagawa mo. Papagdol! Baliw ka yata eh. Oh, ingat tayo ha. Hindi pa tapos mga kalsada. Ayan oh. Makasimit tayo sa kanal. Hindi ko wala sa oras. Pero maiksi pa lang yung nagagawa eh. Ito, puro ganito pa rin. Ang isa sa nagpapasama sa mga kondisyon ng kalsada dito, ang mga tinapalam asphalt overlay. Hop! Sarap ng kurbada mo dyan. Tapos ito pala oh. Ayan. Bigla pupulutin dito sa kakamutihan mga kabarako. Doon niya Aurora, Calauag, Quezon na tayo. Oy! Wala kang mailagan dito. Walang mailagan. Ang problema dito, mag-wiggle ka eh. Ayan oh. Grabe naman. Tagal na nito mga kabarako. Maliit na tuloy na ito, hindi man lang naaayos talaga oh. Uy! RCB na malakas! Baliw ka yata eh. Hindi ko nakita yun, hindi ko nakita. Hindi ka pwede kumpiyansa sa Calauag, grabe. Pupulutin ka talaga kung saan. Kahit yung Isuzu Max MUX, slowly but surely din siya oh. Ganda pa ng mga suspension yan. Tayo RCB lang bako natin. Yan nga pala ang mga paalala natin sa ating mga kapwa rider, mga biyahero na dumadaan dito sa bayan ng Calauag, Quezon. God bless, ride safe, and lagi tayong mag-iingat sa ating mga biyahe. Okay, Santa Elena na tayo. Tuloy na tayo mga kabarako, let's go. Check muna tayo sa likod. Yan, isang busina.